guys, ito ang Expo MRT station. So pagbaba niyo dyan, ito na ang tinatawag na Changi Point Mall. Isang station na lang dito. Yun na yung Changi Airport. So from here later, pupunta naman tayo sa sa Changi Jewel or Jewel Changi sa airport dito. Pasok tayo sa loob. Dito daw yung bilihan ng murang mga shoes. Ayan, check natin. Maggagala muna tayo. Ito ang nag-iisa lang ko ngayon kasi yung kapatid ko wala na, pumasok na siya. So kailangan wag akong tatanga-tanga para hindi ako mawala. Ayan o. Ayan yung station. So ayan, Changi City Point. Balikan ko kayo. Sa loob, check na natin. Meron Cat Gibson, Clarks. Ayan. Ano yung sinasabi nila? Baka dito. Live doon. Ay, meron ako nakitang Aldo. Ayun, Cotton On. Aldo po, Clark. Ayan. Ayun, may Cotton On. Sport Master. Okay, sa taas. Ayun sa baba. Hindi natin sa gitna mamaya. More on yun. Gaganda ng mga bed. Garden walk. Tingin din tayo mamaya sa taas. After here, punta tayo ng Jewel Changi. Dali na tayo. So, Starbucks. Dadaan lang tayo. Ayan. Nakita kayo dito. May fossil. Fossil. Body shop. Diba nakita ko ngayon ni Aldo? Ayun, okay. Fast puppies. Ito yung Aldo. Anton Cup. Tingnan natin. Ganda oh. Fast puppies. Fast puppies ba ito? From tapos ang ganda ng kulay. How much is this? What is the price? 29.40 pala. All 29.40. All the price for this is 29.40. Am I right? All? Okay. So how much this? This is 9.90. How about this one? How much? 29.40. Without price, without the tag price is 29.40. But with tag price like this is 9 plus. Okay. Bakit naman ang bag? Bag na naman. Kami kong bag sa bahay. Hindi ko naman magamit. So this is 85. Ang ganda. 85. Ang cute niya ha. Puro has puppy sila. Ito. Ang cute naman ang rubber shoes na ito. This is 50. This is 89. 89 SD dollar. Pero ang ganda niya oh. 15.5 ang size niya. Maganda ng kulay.
pwede mo nyo kasi hindi kakayanin yung aking luggage. Except mag-excess na ako. Gala lang talaga guys. Ganda naman ito. Ito tayo sa gitna. Ayan. Ang ganda. Ito naman yung Alto. 7. Parang almost same din naman sa ano ko. So, tawag dito. Parang halos parehas din naman ko sa ano. Sa Dubai. 7140. Hindi ko masasabing mura. Pero halos parehas lang din. Bata. Hindi ko masasabing mura guys. Feeling ko almost parehas lang din ang size. Guys, nandito tayo sa Changi Terminal 1. Dadalawin natin bisitahin natin ang Chiwal Changi. Yan, ito, sa airport tayo. Terminal 1. So, ayan. Pasok tayo papuntang Chiwal Changi. Hindi pa, hindi na sa airport dito. Ayan, o. Ayan, ang ganda ng airport. Ayan. Sa airport. Ayan. Ayan, papasok na tayo. Chiwal.